Hi mga moms! Ang ganda-ganda ng sunset, no? Ito pala yung ganap ng weekends nang umuwi kami ng LU. Yes, nagawid kami Manantila Union. Pero bago kami umuwi ng La Union ay may dumating ng parcel. Mabuti nga't nandito pa kami sa bahay at nakuha pa namin to. At agad-agad ko na ngang binuksan dahil na-excite na ako. Syempre, bagong laruan na naman ni Arkidan to. Study book, intellectual learning nga pala ito. Ito nga't ang dami-dami naming pag-aaralan ni Arkidan. Alphabets, numbers, fruits, vehicles, at marami pang iba. Sabi ko nga, saktong-saktong isang linggo ito na pag-aaralan namin. Lagyan mo nga lang pala ng batteries para ma-operate mo yung mga sound. At syempre, sinampulan ko na. A D Press on and click nga pala para tumunog siya. Ang galing-galing nga dahil literal na papel siya. Nakakalimutan ko nga palaging ipindutin yung click para tumunog. N Medyo hard din nga pala siya pindutin dahil nga literal na papel siya. 0 1 2 May mga nursery rhyme nga din pala ito. Down by the station early in the morning, see the little puppet belly rocking above. Baby and the driver, taking it over the down. And the shoulder. And a little teeth starting to be falling down, falling down, falling down. Oh, Jiva, ang galing-galing. At ito naman yung whiteboard niya. Siyempre, pwedeng-pwedeng sulatan at burahin. Kaya naman, ang dami-dami talagang activities na pwede-pwede nyong gawin dito. At ito na nga't nandito na kami sa tabi ng dagat. Umuwi nga pala kami dahil may pinuntahan kaming lamay. At dahil nga magsa-sunset na, ay dali-dali na kaming pumunta dito sa dagat. Ito nga't hindi ko alam kung anong uunahin ko, itong dagat ba o yung sunset. Ayun na nga't si Arkidan ay nag-i-enjoy na. Hindi na nga rin siya magpaawat dyan dahil ngayon nga lang din kami ulit pumunta dito. Pero tignan nyo naman yung buhangin, nagiging dilaw na. Dahil sa sinag ng araw, ang ganda-ganda, diba? Kaligayahan nga din nga naman ng mga bata ang tubig. Lalong-lalo na kapag bihira lang din na makapunta sa tabi ng dagat. At sobrang nakaka-relax nga din kapag nandito ka. Yung tipong nakalimutan na namin yung sadya namin dito. Yun, nabasan di ubing. Kita nyo ni, nagpintas niya. Nangagyo di dyan, nag-high blood man na ni Nanay Ro. Anya nakitin na yan, tibakuton. Yan lang muna for today's video.